Headline inflation sa Pangasinan tumaas noong Agosto. Para sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Tumaas sa 4.1% ang inflation rate sa lalawigan ng Pangasinan ngayong Agosto mula 3.3% buwan ng Hulyo ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Ayon kay Ferdinand Jocutana, ang Supervising Statistical Specialist ng PSA Pangasinan, pangunahing dahilan ng pagtaas ay ang presyo ng pagkain at inuming di alkohola, pabahay, kuryente, tubig at gas maging ng transportasyon. Tumaas din ng food inflation habang ang renta sa bahay ay umakyat din. Sa transportasyon tumaas ang gasto sa personal na gamit na sasakyan. Ayon naman kay Irene Taktak ng DAE Ilocos Region, epekto man ito ng mga nagdaang kalamidad na nakaapekto sa mga high-value crops gaya ng gulay at prutas. May nakaabang na buffer stock ang input upang matugunan naman ang epekto nito sa agrikultura. Tumaas din ang inflation sa health, ICT at serbisyo sa kainan at akomodasyon. Samantala, bumaba ang inflation sa gamit sa bahay, libangan, edukasyon, personal na pangangalaga at iba pang produkto. Nananatili namang pareho ang inflation rate sa natitirang mga produkto. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.